This is your D5 of Europe People Cup, Catanduanes. Brought to you by Congressman Zelico ng People Parties. At napagkakasunod. We welcome you everyone inside the Grand Sports Complex for our People Fighter match up in our elimination round photo. For our final game will be happening Team Liga versus Team Banta. And for the first fight will be Liga. Running jersey number 9 point guard, Neil Ryan High. Running jersey number 13 shooting guard, James Kyle Bunke. Running jersey number 8 shooting small forward, Tristan Upante. Running jersey number 14 power forward, Lloyd Jefferson Borbe. And running jersey number 17 center, Eugene Maliape. Head coach for Team Liga, Mr. Sean Molina. And for the centers of Team Barca, running jersey number 6, point guard, Joshua Bautista. Running jersey number 1, shooting guard, John Eric Asas. Running jersey number 24, small forward, Juan Cedric Cervantes. Running jersey number 13, power forward, Renzo Yatero. And running jersey number 4, center, Jonah Lasagna. Head coach for Team Banal, Mr. Ramon Bernal. And officiating officials for this movie, Crew Chief Donald Cortez. Number 1, Arvela Alcantara. And number 2, Budano Muchimacera. The Sensor of the People Cup, Catanduanes, Paquito. And there goes the mighty voice of our arena announcer, Mr. JV Salvedar. Once again, magandang gabi, Pilipinas. Hello world, Diyos maray na bagi, mga kasurog na Bicolano. We're back here sa Vinac Sports Center para sa ating Game 3 ng ating Day 5 triple header dito sa ating elimination round ng Ako Bicol Cup 1-0 Catanduanes rather. Unang score mula kay number 4 Asanya. Bagong salta ito dito sa Kupunan ng Pandan. Coach Paul Sepe, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi ka pa, Morgan. So na 1-0 din si JB noon nung nakaraan eh. Patas tabla na kami. But for now, pasadahan ko muna itong mga starters ng ating parehong kupunan for Team Viga. We have Okray Obalde, Malyapre, and another Obalde with this Tristan Obalde and Jefferson Borbe. At sa kabila naman, we have Joshua Bautista, Eric Asas, Jonald Asanya, Van Cedric Cervantes, at ito si Rienzo Liantero. Alright, sige. Ayan ang mga nasa loob po ngayon ng ating court na unang nagbabakbakan para sa kanilang mga koponan. Okay, and again, yung una nakascore si Jonald Asanya for Team Pandan. Lloyd Jefferson Borbe, binigay kay Ubalde. And that's a beautiful assist mula kay Lloyd Jefferson Borbe para sa naghihintay lang na pasahan sa ilalim na itong si Tristan Ubalde. We have a couple of Ubaldes dito sa kupunan ng Viga. Yung last kasunod player of the ball game natin ay si James Carl Ubalde. At yun ay si Tristan Ubalde. And dito naman sa kupunan ng Pandan may mga magkakapatid din dito, yung Cervantes brothers. At yun, deflected yung pasa ni Cervantes, yung number 24. Okay, and that's Van Cedric. Number 6. Almost losing the ball. Asanya with another 2. Malakas yung start nitong si Jonald Asanya, partner. Yes, talaga, partner. Talagang trabaho siya dito. Bagong addition dito sa kupunan ng Team Pandan, partner. So, as napag-usapan natin kanina, partner, kilala ni Borbe at ni Asanya ang bawat isa. So, titingnan natin ngayon, magkalaban sila dito, partner.
Tama. And the first three-pointer of the ball game, courtesy of Joshua Bautista ng kupunan ng Pandan. So, Pandan starting really, really strong. Borbe. Oh. Merong foul. So, it's going to be Jonald Asanya. Nakakomit ng foul kontra sa kanyang nakikita ko itong dalawang to na palagi magkasama doon sa Albay eh. So, talagang magkaibigan yung mga yan. Oops! Lucky bounce. At isa pang tira for Lloyd Jefferson Borbe. Halos magka-height din itong dalawang ito. Second shot for Borbe. Medyo malakas ng konti. Rebound Renzo Llantero, who was the kasurog best player of the ball game against San Miguel sa kanilang unang outing dito sa Ako Bicol Cup. Another 3-point attempt. Pero nandun si Renzo Llantero para saluhin ang kapos na tirang yon ni Joshua Bautista. At nakascore doon si Renzo. Right now, it's the huge steal. Eugene Malyapre. Still looking for his first field goal. At ayun, nakuha ni John Eric Asas ang bola to Cervantes. Cervantes now to Renzo Llantero. Llantero finishes with his right hand. Ito yung maganda dito, partner, sa Team Pandan na ito. Talagang halos lahat ng players dito tumatakbo, partner. Dyan sa transition na yan. So, at nagkakalambingan kaagad itong magkababayan, Renzo Llantero at itong si Malyapre. And I guess I saw Renzo Llantero tapping the back of Eugene Malyapre. yes, partner. Alam mo naman itong mga players na ito, magkakakilala talaga to, partner. Pero medyo nagkakalambingan na sila at the early stage of our game, partner. Sige, maganda yan para mas maging exciting ang laro natin. Yes, alam naman natin, partner, dito talaga sa ating leg na ito, dito sa Catanduanes. So, medyo physical yung mga laruan dito, partner. Tama. So, they will review it. Titingnan natin kung ano ang itatawag na ating mga referees doon. Oo. So, it's an unsportsmanlike foul. Unsportsmanlike foul upon review for number 13, Renzo Llantero. At yun na nga, the verdict is final. It's an unsportsmanlike foul para kay Renzo Llantero. At the huge deal, Eugene Malyapre will be shooting free throw, and this is going to be a ball possession para din sa koponan ng Viga. Tama ba? Or walang ball possession ito? May ball possession to, partner, panigurado. Oo. Sige. But yung possession kanina, partner, talagang nasa kanila na eh. Oo. Nasa Viga na eh. So, Oo. We'll see kung magpapatuloy itong lambingan ng dalawang nagtatawanan itong dalawa, si Eugene at si Llantero, partner. in the meantime, Obalde misses on that lefty layup. Renzo Llantero finds Asas who launched a 3-point shot. Pero kapos yun. Napaka-high looping yung tirang yon. Tristan Obalde in front of Cervantes, and he was called for a traveling violation. Di nakita ni Obalde, partner, si Eugene sa ilalim. Hinihingi ni Eugene kasi may mismatch on the part of Bautista. Si Bautista nakatao kay Eugene sa babae. Tama. So, sayang ang opportunity. Bautista. To Cervantes. Fakes in front of... that's another traveling violation. He hesitated dahil nasa unahan niya yung malaking mama na si Eugene Malyapre. Reason why he's called the huge deal. 3-point shot for James Obalde. Ito talaga yung ginagawa nito ni James Obalde at dito sa
team ng Viga na to. Talagang yung outside shooting partner. Tristan Balde. First personal foul. First team foul. So foul on Tristan Balde. And right now it's Jonald Asanya na nasa free throw line. .5:45 remaining sa ating unang yugto. Dalawa na lamang po ang kalamangan ng mga nakaputi at gray na jersey na kupunan ng pandan. Samantalang ang Viga donning their light blue jersey. Okray to Ubalde to Borbe. Borbe! That's a familiar shot for Borbe pero hindi pumasok. Medyo kapos yung tira. Bautista was fouled. Foul number 13, James Balde. Okay, meron tayong report ngayon mula kay Miss Danica Garcia. So, Miss Danica, ikaw na. Maraming salamat, coaches. Magandang gabi mga kasurog. I am Danica Garcia, your courtside reporter for tonight's ball game between Team Pandan and Team Viga. Pulido ngang nagpasapasahan ng bola at agad-agad na nakapuntos ang Team Viga ngayong first period. Isa sa mga pinagandaan din daw kasi nitong grupo ang proper rotation ng bola, and based on my observation, this team players of Team Viga also showcases their own techniques on how to play as a team. Dahil halos ay binibigyan ng break ang bawat players to play inside the court. At sobrang hands-on din ang coaching staff dahil kitang-kita naman na from time to time ang pagbibigay ng iba't ibang strategies outside the court ay ang kanilang head coach na si Coach Sean Molina. Ayan muna ang latest update sa courtside ng Team Viga. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Danica Garcia. And there you go. That's James Carl Barde hitting his second three-pointer dito sa game na ito. So lamang na po ang Viga dito sa Pandan na unang nakascore dito sa ating first quarter. Actually, una silang lumamang. Ngayon ay nalalamangan na sila ng isang puntos lang naman. Yes, partner. So talaga kung makikita nyo at mapapansin nyo po, talagang kanina pa hinahanap ni Okray itong si Ubalde with that 3-point shot. So talaga nag-materialize yun for Team Viga. While itong si Mr. Huge Deal, Eugene Malyapre, still looking for his first field goal dito sa ating ballgame. Hindi pa siya masyadong nabibigyan ng bola ng kanyang mga kakampi. Bautista, another long three. Wala, rebound, Eugene Malyapre. At yan na naman si James Carl Ubalde. Hesitate. Binigay kay Malyapre. At si Malyapre naman nakita sa ilalim. Itong si number 7 na si Luis Cervantes. That's his first two-pointer of the ball game. Asas. Pinugulo ni Okray. Renzo Llantero. Parang inaantay niya na matawagan ng foul. Oh! What a sorry miss for Borbe. And I guess he will be called for a foul. Kaya yun. Medyo may konting frustrations doon, partner, sa tira na yon. Kala niya easy to na for him. Oo. Pero medyo napalakas yung tira niya doon sa sequence na yon, partner. Tama. And talagang halos ako, kahit ako, feeling ko, pasok na rin yung tira niya. Pero yun na nga, medyo sabi mo na medyo napalakas ng konti. Number 15 pulls for a two-pointer. And that's the number 12 guy or number 15 guy ng Pandan na si Marion Ate Ubalde. Will force the issue. Nakuha pa rin niya yung rebound ng na-miss niya. And Cervantes missing. Oh! Kanino ba yun ipapasa ni Bautista? And right now, he will be replaced by Louie Malinana. Partner, kakasabi lang ni Alcantara, sabi niya, wag kang magmadali. Oo, tama.
Okray with the ball against Malinana. Ubalde. Binigay kay Malyapre ang bola. Swings it to Okray. Okray to Ubalde. Ubalde. Titira sa 3. Tapos ang tira. At sayang yung rebound na yun ni Malyapre. Dahil halos nag-agawan sila doon ni Cervantes, itong si Luis Cervantes. Kaya hindi tuloy nakuha ang rebound na yun. Asas now with the ball. Dumire-diretso. Pero kapos yung tira. Borbe. Papunta kay Ubalde. Ubalde using his left hand. At walang nagawa doon itong si Ate. Asas launches a triple. Tapos, Borbe. Naghahanap ng mapapasahan sa unahan. Walang nakita. Kaya he opted to bring the ball down for himself. Instead, Renzo Llantero was fouled by nitong si Okray. Neil Ryan Okray. Hindi nakita ni Borbe, partner, itong si Ubalde na nasa unahan na. So, that's, I think nakita niya, kaya lang parang sa tingin niya, hindi mahirap pasahan. Or, kaya he opted to, try to control the ball forward. Kaya lang, nandun yung depensa. Ayan na naman si Ubalde. Umikot, tumira, umiscore. What a game for yun, partner, magandang Ubalde. magandang gawin ni Ubalde kasi kanina nag-connect yung dalawa, pakatapos noon mintis yung dalawa. Yun ngayon ang magandang ginagawa niya, talagang yung transition naman. Oh, what a lucky shot there by number 17 guy ng Pandan. It's Van Kervin Cervantes. Sabi ko nga sa inyo, tatlo po ang Cervantes dito, magkakapatid. Van Kervin Cervantes, Van Ashley, and Van Cedric. And right now, it's Van Kervin who just scored and meron pang opportunity for a 3-point play. Lapad din ito ni Cervantes, partner. Van Kerwin. And ayan ang end one. Mintis, nakuha ni Malyapre yung rebound. Ubalde now against 3 opposition. Malyapre will shoot from behind the arc. Kapos ang tira. Huling na hawakan ni Renzo Llantero ang bola. Kaya it will be still Vigas basketball. Timeout, Team Viga. So both teams need to adjust. So far, ang kumakala dito sa kupunan ng Viga ay itong si Mark Ubalde or James Carl Ubalde rather. Samantalang sa Pandan naman ay halos equally distributed yung scoring, pero sabi nga natin kanina, Jonald Asanya started strong dito sa game natin. And we're taking a look at the huddle of Team Pandan right now. And yung coaching staff talagang giving instructions para makahabol uli at makuha uli nila yung kalamangan. Dahil right now, it's Viga with 3 points. Pero maganda yung depensahan dito, partner. Tama. Itong dalawang kupunan. Kasi kung makikita natin, halos when it comes to size, halos sa pareho lang itong dalawang kupunan na ito. Tama, tama. Ayun na, tumatakbo si Cervantes. Using the left hand and the scores. After that turnover. 42 seconds for the first quarter. Ang mga naka-light blue. Ubalde now, dumidiskarte. Tumira uli ng 3. Kapos ang tira. Rebound. Itong number 25 na si Malinana. Now, Renzo Llantero. Binigay sa kanyang kakampi kay Cervantes. At nasa corner. There's a clear 3-point shot from Malinana.
First three-pointer nitong si Louie Malinana. And right now, lamang na po ang Pandan ng 2 puntos. Borbe. Pinipili talaga nitong number 2 na si Rodrigado. Tolod. Well, alam niya naman kasi partner na talagang Wala ng oras. Tama. Wala na siyang option to pass kasi nandun din. He is being guarded heavily. I think kailangan mas maging aggressive offensively nitong mga imports nila. The likes of Lloyd Jefferson Borbe and itong si the huge deal, Mr. Eugene Malyapre. Yes, when it comes sa scoring dito sa pagpasok sa second quarter nila. What do you think, Coach? Yes, partner. Yan ang napapansin ko dito sa Team Viga na ito, partner. And also, ito si James Obalde kasi alam naman ng mga taga-Pandan kung ano yung kaya niyang gawin. Siguro, at the early stage of the game, try na niya na muna na talagang isama yung mga teammates niya dun sa play na yon. Although, may mga shots talaga siyang force kasi partner eh. So, siguro ang gawin niya muna dito is just distribute that ball, partner. Kasi, for sure, babantayan siya. And, minsan, yung ginagawa ng mga taga-Pandan is talagang hinahayaan ito na mapunta kay James Ubalde yung bola at talagang idodouble nila. At pag na-double nila, minsan nagko-commit si James ng turnover. So, kung ako, at the early stage of the game, kung ako ang coach, sasabihan ko to si Ubalde na talagang i-distribute mo na yan, muna yan ang bola na yan at ikaw ang maging parang point guard dito sa team na ito, partner. Oo, tama. Para magkaroon na rin ng feel for scoring itong ibang mga teammates niya. And just like that, nakascore ng magandang puntos. That's a good spot for number 27 na si Aaron Lee Osero for Yes, partner. Viga. Tabla po tayo. Parehas 20 ang score. Ayun na naman ang mga taga-Pandan na may score doon, si Malinana. Ganda yung pasok nito ni Malinana, partner. Pero ito yung mga leading scorer natin nung nakaraan quarter. We have Lantero with 4 points and Asanya with 4. And sa kabila, we have Ubalde with 10 points and Eugene Malyapre with 2 points. Okay, so sige, diretso tayo. Ito na, si Cervantes. Binigay kay Renzo Lantero. Sabi ni Renzo, sandali. And right now, it's another spot for Malinana, but this time missing. At ito na, tumatakbo si Ubalde. At yan, pinilit na naman yung tira. Not waiting for his teammate. Lantero, binangga itong si number 27. Pero walang foul na naitawag. Lantero na naman. Forcing the shot. Yun ang sinasabi natin partner dito kay James Ubalde. So siguro ang gawin niya na muna maging decoy siya dito kasi alam niya naman yung capabilities niya pag na-open siya talagang matic naman yun sa kanya. That's automatic on him. Pero at the early stage sana i-distribute niya na muna yung bola na yan at magbigay ng opportunity sa mga open teammates niya. Tama. Hindi yung sosolohin mo yan. Mahirap yan. Yan naman. Buti naghahanap siya. So, kailangan actually, doon sa last sequence na yon, I was trying to feed Eugene Malyapre. Kaya lang hindi rin nakakapwesto ng maayos itong si Eugene so far. Yes, partner, kasi medyo hindi nila naiikot yung bola na yan. So, yung depensa talagang naging stagnant lang din naman. So, kung hindi gagalaw yung depensa, walang mangyayari doon sa opensa nitong mga taga-Viga, partner. Sige. And the ball went out of bounds. Meron tayong report right now ni Miss Regine Bue. Miss Regine, ikaw na po.
Maraming salamat ka pa, Morgan at Coach Paul. Magandang gabi mga kasurog. Again, this is Regine Buey, one of your courtside reporters. I will be reporting from the side of Team Pandan. Last time nga, Team Pandan gave us an intense game kung saan ay naiuwi nila ang kanilang unang panalo kontra Team San Miguel. Sa gabing ito, gagana pa kaya ang kanilang pagiging agresibo sa loob ng hardcourt at panig pa kaya sa kanila ang rotasyon ng bola. Mahigpit man nakalaban ng Team Viga, lalo na ang key player nito na si Eugene Malyapre, pero hindi magpapatinag ang Team Pandan sapagkat pinaghandaan talaga nila ang laban na ito. Also, may bagong import ang Team Pandan na si Jonald Azania, so we'll see if this added additional to the team will help to win this battle game. That's for now. Back to you, Kapa Morgan at Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Regine. Ito na si Asas. Pumeke. Dumiretso, paloob. Miss yung tira, pero nandun si Jonald Asanya doing the dirty work at nakasungkit ng foul. He will be shooting 2 free throws. So, partner, dito sa game na to, talagang this is a neck-to-neck battle, partner. Sino kaya ang unang bibigay dito? Siya ang talagang unang pagtala ng pagkatalo. Pero as I can see right now, partner, talagang very aggressive at very palaban itong mga dalawang kupunan natin na ito ngayong gabi. Tama. Perfect shots for Jonald Asanya sa free throw line. Nasa labas muna ngayon si Renzo Llantero for Team Pandan. Tumira ng 3 doon itong number 4 na si Alison Pamplona. And, Eugene Malyapre battling for that ball inside the paint. Medyo nasaktan doon itong si Eugene Malyapre after that sequence. Talagang heavy din yung depensa na ipinaparamdam sa kanya. Because I know na alam ng Pandan ko how dominant this big guy is. Itong si Eugene when it comes sa shaded area. And inilabas na muna itong si Eugene Malyapre. Pinagpahingaan at pinasok ulit si Lloyd Jefferson Borbe. Mayroong violation. And it's going to be Pandan's basketball, who's leading right now by 2 points. At 7 minutes and 14 seconds remaining dito po sa ating second quarter. Renzo Llantero was was really blocked in that attempt. Ito na si Tristan Ubalde. Finds Mark Ubalde sa labas. Rebound Renzo Llantero. Binigay kay Robrigado. And right now it's Asas with the ball. Asas penetrates. Wala pa rin. Pero good thing, nandun uli. Itong si Jonald Asanya doing the dirty work para sa kupunan ng Pandan. I guess nakaka 10 points or 8 points na itong si Asanya right now. So good addition on Team Pandan, partner. Itong si Asanya, partner. Oo. Asanya and Renzo Llantero were former teammates sa Daraga team, ako Bicol Cup Albay. Kaya kabisado nila yung bawat isa. Oh, what a gutsy move! Mula dito kay Tristan Robrigado, challenging Lloyd Jefferson Borbe on that sequence. Borbe at the top of the key. Tristan Cervantes shoots and one. What a shot by Ubalde. Tristan. Second personal foul. So that's the second foul of Llantero. So, pasok din itong si Luis Cervantes for kupunan ng for Team Viga. We have Okray, Louis Cervantes, and Tristan Ubalde, and Lloyd Jefferson Borbe para sa kupunan ng Viga. Bautista. Cervantes sa labas. Short ang kanyang 3-point attempt.
Ito na si Okray, may tanga ng bola. Acting as the point guard. Tristan Ubalde fires from the three-point country, and that's good. And that's another deadlock. I think that's the second deadlock of the game, partner. 28 all. Oo, tama. Kanina, 20 all. Bautista will retaliate, pero wala yung kanyang tira. Ganda ng kuha nitong si Jonald Asanya. Mukhang masyadong nag-improve itong batang ito. Grabe yung dukot sa ilalim ni Asanya, partner. Oo, dati yung mga ganong pasa, hindi niya masyadong nakukuha yun. Pero in this game, talagang almost perfect itong si Asanya. Executing his own play. Bautista na with the ball. Lorenzo Llantero, balik kay Bautista. Bautista, ipapasa sana kay Robregado. Pero nando na kay Cervantes ang bola. Short pa rin ang bola. Nahihirapan dito. Itong si Cervantes. Cedric Cervantes. Tristan Ubalde penetrates. Yes! Medyo maganda ang gising nito ni Tristan Ubalde, partner. Tama, tama. Nung nakaraang game, yung si James Ubalde, ngayon naman si Tristan Ubalde. Robregado, to Renzo Llantero. Butiki ang tinamaan ni Renzo doon. Luis Cervantes. Nahirapan. Lloyd Jefferson Borbe from the three-point country. Wala. Eto naman si Llantero. Tumatakbo. Oops. Merong foul. Foul on Lloyd Jefferson Borbe. So another deadlock na naman tayo sa 30, partner. So that's the third deadlock of the game. So talagang match na match, neck-to-neck battle. Itong na-witness natin dito sa game na ito, partner. And maganda kung hanggang sa pagtatapos ay ganito yung magiging laban. Ano? It's going to be a very exciting last game natin sa ating Day 5. Bautista. May awa ang ring. Ayan. So, yan ang patunay na talagang may awa ang ring. Sabi nga, hindi papasok yan kung hindi mo ititira eh. Oo, tama. Minsan, confidence lang talaga. Gaganti naman si Tristan Ubalde pero kapos ang kanyang tira. Na-rebound itong si Renzo Llantero. At ayun, dumidire-diretso. Binigay kay Bautista. Back to back. Joshua Bautista. Scoring mula dito kay Joshua Bautista. Hindi ko na-notice to ng previous game nila, itong si Bautista. Malyapre. Nawala ang bola. Talagang nag-struggle din dito si Mr. Huge Deal, Eugene Malyapre. Ayan na naman ang attempt ni Asas mula sa 3-point territory, pero wala yon. At eto na si Okray for Viga against Malinana. Luis Cervantes to Malyapre. So, abante na ng 5, partner, ang mga taga-Pandan dito. Oo. Sa 2 minutes and 34 seconds remaining sa ating second quarter. Oo, nakaka-abante na ng 5 ang mga taga-Pandan. So, timeout muna, sabi ni Coach Ramon Bernal from Pandan. So, again, 2 minutes 34 seconds, abante ng 5 itong mga taga-Pandan, partner. Oh, good acquisition itong si Jonald Asanya para sa kupunan itong Pandan. Eto't may makakatulong na itong si Renzo Llantero. Samantalang yung dalawang imports ng Viga still struggling. Itong, Medyo tahimik pa sila at this stage of our game. pero alam mo, partner, kilala natin yan si... sandali, ano ba nangyari sa buzzer natin? Ba't ayaw nang tumigil? Ayun. Mukhang naapakan yung wire.
Alam natin, kilala natin ito si Eugene Malyapre. Sometimes talagang nasa-start ka ng very slow and mararamdaman mo yung kanyang dominance pagdating ng ending ng bawat game. Kumanaka agad ang bagong pasok na si James Obalde. That's what he does. Talagang very aggressive when it comes to offense. Ayan na naman ang 3-point shot ni Joshua Bautista. That's his second, or I guess that's his third. Third. Yeah, So it third is. 3 points, partner. Third 3-point shot made. Okray will try his luck from the 3-point country. Wala. Luis Cervantes for the rebound. Nakipagbanggaan sa ere. Itong si number 27 na si Uzero. Foul number 25. Louis Malanyana. Okay, si Personal foul, 14 foul. Louie 14 seconds to shoot. Malinana, partner, nahuli, humawak doon. Joshua Bautista. Binigay kay Malinana. Malinana almost making that shot. Balog. At nakuha ng mga naka-light blue ang bola. James Obalde. Ginugulo ni Malinana. Luis Cervantes. Dumire-diretso. Almost but not quite. Hindi rin nakuha ni Renzo Llantero. Wala din yung kanyang attempt. Eto na, nasa kay Okray ang bola. Stops and pops. Wala. Malinana for the rebound. Llantero to Bautista. Bautista, sabi niya, hinga muna tayo ng konti. Seconds remaining for the second quarter. 50 seconds. Joshua Bautista will hit another two-pointer. Very consistent yung mamang ito tonight. Yan na naman ang very aggressive na si James Obalde fishing a foul on that last play. Foul number 17. Wow, Kervin Cervantes. First Grabe, yung last sequence na yun, partner, yung tira ni Bautista, halos walang nag-rotate dun sa defense. Oo. Itong Team Vega. Yun ang magiging problema nila pag hindi sila naglaro ng magandang depensa dito sa larong ito. Kasi talagang kakainin sila nitong Team Pandan na ito. Kasi alam naman natin na halos lahat ng mga players na yan is capable to score, partner. Tama. So they need extra effort if they want to have a big win tonight. Dahil again, ang dalawang kupunang pong ito, mga kasurog, ay parehas may 1-0 na kartada sa ating win-loss card. Ito na, tumatakbo na naman si Ubalde. Binigay kay Uzero. Maganda ang pasahan, and finally, it's Lloyd Jefferson Borbe and his finishing touches. At meron pang pabonus yan. Oh, bonus. Partner, malapit nang pabonus ng mga boss natin. Malapit ng Christmas season. Pero maganda dito kay Lloyd Jefferson Borbe dahil kahit medyo malayo-layo pa yung Christmas, may bonus na siya. Kaya lang, di niya naipasok ang bonus shot na yon. At eto na naman ang mga taga-Pandan, Cervantes. To Bautista. Bang! That's his fourth three-pointer of the ball game. Grabe, take over mode yung Bautista, partner. The second quarter. Grabe. Naglaro ba siya last time? I guess hindi eh. Yes, partner, naglaro siya last Naglaro time. ba siya? So talagang yung points nung game na yun is distributed sa kanila. So but now, Hindi siya masyadong naging aggressive sa labas noon, ano? yes, partner. But now alam niya sa sarili niya na talagang parang gabi ko to. Oo. So ibigay niyo na lang sa akin yung bola, ako nang bahala. Parang talagang siyempre mapipil mo naman. But anyway, we're about to take a few minutes of rest muna dahil nasa halftime na tayo.
At lumalamang po ng 9 na puntos ang Koponan ng Pandan kontra sa Viga dito sa ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. It's our day 5 and this is being brought to you by Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kami po ay magbabalik din lamang po kayo. Trip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, malakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw, aking naming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama, tagaktak ng pounds, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko lamang may atay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa masikulan, maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. At minatong progress, huwag lang sumaglay, simula pa ang kabata, basketball na ang daro, kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tigama ko ang asno, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin, ako Bicol, isigaw natin, ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang dito sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Brought to you by Congressman Sanico at the Bicol Party List. Katabang na kasurug pa.
And nagbabalik po tayo dito sa loob ng Virac Sports Center para sa ating Game 3 ng ating triple header on our Day 5 ng Ako Bicol Cup Catanduanes sa laban ng Viga at ang nakakalamang ngayon na Pandan 43-34. Ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Seve. Yes, partner. Magandang gabi ulit and magandang gabi ulit sa mga nanonood sa atin. And pasadahan ko muna, partner, itong leading scorer nung nakaraang half for Team Pandan. We have Bautista with 16 points na, partner. And si Asanya with 10 points. Ito sa kabila naman for Team Viga. We have Obalde Tristan and Obalde James with 14 points apiece, partner. Oo, and both teams nakapag-attempt na. Renzo Llantero sa part ng Pandan. Lloyd Jefferson Borbe naman sa Viga pero hindi pa nagko-connect. Ayan na naman ang Obalde. James and Tristan. Pero hindi na materialize yung transition play na yon. Right now it's Renzo Llantero with the reverse layup. Pasok yan. And we have an early report mula kay Miss Danica Garcia. Miss Danica, pasok. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Naging kampante nga itong Team Viga sa kanilang pagkalamang kanina sa first period, kung kaya naman nakahabol na sa kanila ang Team Pandan. Sa gigil at kumpiyansa na makabawi, mahahalatang agresibo na ang lahat ng players ng Team Viga inside the court. Pansin din ang pagkakaroon na nila ng halos-halos sunod-sunod na mga fouls. Sa ngayong magkadikit na ang laban nitong dalawang kupunan at ngayon ating maririnig at makikita na halos lahat ng tao sa crowd dito sa loob ng Virac Sport Complex ay intense din at naghihiyawan. Ayan muna ang latest update mula dito sa courtside ng Team Viga. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat Miss Danica Garcia at ayan both teams starting out strong dito sa pagpasok natin sa second half. Both teams now are scored. At ito si Jonald Asanya, ang bagong import nitong kupunan ng Pandan, who really played well sa first 2 quarters ng ating game. And right now nasa free throw line siya, missing both free throws. Rebound ni Lloyd Jefferson Borbe. At ito si James Obalde directing the play for the Team Viga. Malyapre now with the ball. Kanina nakita ko yung tira ni Malyapre, talagang very aggressive siya. Talagang very strong yung move niya doon to score. And that's, sa tingin ko, ayun ang dapat niyang gawin dito sa pagpasok natin sa third quarter. And partner, hanapin din siya ng mga teammates niya sa ilalim para magawa niya yung mga bagay na. And smart play on the part of Tristan Obalde. So, again, 5 ang kalamangan itong mga taga-Pandan, partner. Oo. There goes another 3-point attempt from Asas. Nakakailang 3-point attempts na itong batang to pero wala pang kumukonekta. Ito na si Ubalde. That's the fifth try. Nice play. Yun ang dapat na ginagawa ni Ubalde. Yes, partner. Yun. Distribute that ball, partner, talaga dun sa mga... Huwag niyang pipilitin. Oo. Kasi nagdodraw sa kanya yung defense na lilibre yung iba niyang makakampi. Oo, kasi alam naman ng mga taga-Pandan ang kalibre nito ni James Obalde, partner. Oo, tama. He's a good player. He can score. But he needs to involve other players. Oh, beautiful play there mula kay Cervantes to Jonald Asanya. 47-42, 5 na lamang partner ang kalamangan ang mga taga-Pandan. Jefferson Borbe. Magandang move pero kapos yung kanyang tira. Maalat lang itong si Lloyd Jefferson Borbe. Ito na naman si Obalde. Butit pumasok ang tirang yon. Ito yan, 4 na lang ang kalamangan. Gaganti si Bautista pero short yung kanyang tira. Na-rebound ni Borbe.
At another 3-point shot made by James Ovalde. At yan, natapyasan ang kalamangan ng mga taga-Pandan to just 2 points, mga kasurog. At 6 minutes and 10 seconds remaining. Talagang ganon. Swerte-swerte lang talaga. If you're not going to gamble din, talagang wala rin mangyayari. Pero yun, talagang they need those kind of shots right now. And na naku-convert. Yes, Okay? partner. So medyo umiinit na itong laro natin dito sa ating third quarter, partner. Maganda ang nagiging development, both teams. So titingnan natin kung sino ang makakasustain dito sa third quarter na ito. Oo. And maganda rin yung nagiging trabaho nitong mga big man ng Viga na kumbaga hindi pa pumapanig sa kanila yung scoring. When it comes to defensive rebounding, nandun sila. And that's enough kasi mayroon namang talaga mga offensive players sila, the likes of the Malyapre, or I mean the Obalde brothers. Ito na. Malinana. Oh! That's a lucky shot, lucky bounce. And we have a lucky girl right now, Miss Regine Bue, para sa kanyang report. Magandang gabi ulit mga kasurog. Nagbabalik mula dito sa courtside. Noong unang quarter nga ay lumalamang ang Team Viga kontra Team Pandan, but because of the eagerness to win this game ay nakahabol at dumamang ang team ng Pandan. Pinaigting nila ang kanilang depensa at talagang nag-focus sa ball movement. Dagdag pa ni Coach Ramon Bernal, head coach ng Team Pandan, ang goal daw nila ay ma-box out si Malyapre para maibuelo nila ang kanilang rebounds. Sisiguraduhin talaga ng Team Pandan na maiuwi nila ang kanilang ikalawang panalo ngayong gabi. Yan ang update mula sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Regine Bue. Yan, another good rebound on the part of Eugene Malyapre. He's struggling in the offense territory. Oh, beautiful fake, ball fake. And the shot by Uzero. Yun, ang ganda. And matatapyasan kung maipapasok ito ang 2 puntos sa kalamangan ng kupunan ng Pandan. At yun, pasok. Pull-up jumper ni Asas, wala pa rin. Oops. Merong nakitang foul ang referee. And it will be against, I guess it's Osero who committed the foul. Mananatili ang bola sa mga taga-Pandan. Huli siya doon, partner. Medyo may konting gulang. Oo. Llantero finds Malinana. And now it's Asas with the ball. Finds Llantero mula sa baseline. Tumira na naman ng 3. Si Asas wala pa rin. Talagang hindi nakaka-score ito mula sa 3-point behind the arc. I mean. Magandang pasahan ng dalawa. Pero talagang maalat itong si Eugene Malyapre. Is quite frustrated. Pero kailangan i-motivate mo sarili mo sa mga ganitong sitwasyon. Yes, partner. Na you're struggling offensively. And dito siya mag-start sa free throw na to, partner. Tama. Kaso mintis yung una. Oo, pero meron pa siyang chance na pangalawa. So, and a chance to even the score. 4:43 remaining sa ating third quarter. Pasok na ang pangalawang tira ni Malyapre. And we have another deadlock, partner. 52 all. Bautista with the ball for Pandan. In front of him is ayan na si Ate. Ate! Umatake pero
Masyadong malalim yun para sa kanya. So tied ball game tayo. I think this is the 5th deadlock of the ball game. 52 all. Mga kasurog, binigay kay Malyapre against Renzo Llantero. One-legged shot, wala. Pero magandang tira yon. Actually, nag-create siya ng space para sa sarili niya. Medyo kapos nga lang. Bautista will try another from the three-point country. Wala. Borbe hesitates to pass. Finally, pumasa. At nabigyan si Usero at na-foul nitong si Malinana. Foul number 25, Louis Malinana. Second personal foul for Team Foul. Substitution. That's the 4th team foul of Team Pandan, partner. So isa na lang. Penalty na sila dito sa ating third quarter. The meantime, pinalitan muna si Renzo Llantero nitong si Van Kervin Cervantes for Pandan. Meron na namang foul. And that's going to be... Ayan, the 5th team foul for Pandan. Kaya nasa penalty na sila ngayon. And James Ubalde will be shooting 2 free throws. A chance para makalamang sila dito. Yes, partner. And kung ako sa Team Viga, i-capitalize nila yung penalty na yan, partner. And hit Borbe or Malyapre on their offense. Pasok din yung pangalawa. So lamang na sila ng 2 puntos. 54 to 52. 3.47 remaining. Bautista with the ball for Pandan. Binigay kay Ate. Ate will fire. Short. Pero nandun si Asanya for the putback. No box out there on the part of Borbe and Malyapre, partner. So nakakailan ng ganyan si si Jonald that Asanya. ball just went to Asanya. That's another shot for Ubalde, partner. Yun ang sinasabi natin, partner. They should capitalize siguro yung mga malalaki nila sa ilalim because of that penalty. Kumbaga sa madaling sabi, they should capitalize on the high percentage shots. Yes, partner. Para at least unti-unti magkaroon sila ng mas malaking tsansa na makaungas na sa larong ito. But Ubalde, iba yung nasa isip niya because he hit 2 crucial 3-pointers a while ago. Sabi niya, I might as well take the risk once again. Pero yun, mapupunta ulit sa kanila ng bola dahil nag-commit ng 3-second violation itong mga taga-Pandan. And right now, it's James Ubalde with the ball. Binigay kay Tristan. Tristan fakes. And inching a little closer to the basket. At ang nakascore doon ay itong si Usero. After that miss by Tristan Ubalde. Ate. Nasa kay Cervantes ng bola. Kervin Cervantes, nandun si Asanya to receive the pass and nakasungkit pa ng foul against Luis Cervantes. But ngayon, partner, at this stage ng ating laro, lamang na ang mga taga-Viga ng dalawa, partners. And both teams are now in the penalty. So 2 free throws for Jonald Asanya. First shot. Mintis. Second shot for Jonald Asanya. Pasok na yan. Substitution. Renzo Llantero will check in for John Michael Ate. So ito yung pinakamalaking lineup nito, partner, ng mga taga-Pandan. Nice pass for Cervantes. That's from Ubalde. Tristan. Foul number 4, Jonald Asanya. Third personal foul. So
Actually, dito sa third quarter, madidetermine kung sino yung mas may malaking chance na maiuwi ang panalo. Yes, partner. Sa laro nito. But napakalapit lang nito, partner. Itong Oo. dalawang team na ito talagang nagpapalitan lang ng basket dito sa laro natin. Ang ano na lang dyan, kung sino yung magkukommit ng mga mistakes. Yes. Sa end line natin, yun ang uuwi na talo, sigurado. So, iwasan ang mga turnovers. Maganda sana yung move na yun ni Cervantes. Kaya lang, kapos yung tira. Merong technical error tayo. Okay, so nagkaroon nga ng technical problem. Accidentally na napindot yung buzzer. But we're ready to go. Okay, sige. It will be Vigas basketball. Natanggal ata yung saksak ng ating controller, partner. Ayan, inaayos ni yung ating committee chair, si Coach Paul Biñas. At yun nga, hindi gumagana yung yan. Inano lang yung yung scoreboard dito sa court dahil natanggal yung plug at nag 0-0 lahat ng mga numbers dito sa scoreboard natin sa loob ng Verac Sports Center. Again, we would like to thank the LGUs na nag-participate at talagang winelcome tayo dito sa Catanduanes, especially dito sa Verac kung saan ginagana po yung mga games ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Although mas masaya sana na makapag-ikot tayo sa iba't ibang mga municipalities para i-present ang mga games. But I think so far right now hindi pa masyado tayong ready dito sa Verac for that. And hopefully sa mga susunod na season ay magawa na natin yung nag-iikot tayo ng mga venues for our games. Yes, partner. So Just yun like naman we talaga did. ang objeto nitong liga natin na mas mapalapit sa mga manonood yung mga laro, partner. Oo. Just like sa mga ginawa natin magmula pa sa Albayleg kung saan tayo ay talagang nag-iikot sa mga municipalities para mailapit nga sa mga spectators natin yung Ako Bicol Cup. Pero we're happy also na nandito tayo sa Verac. So far, so good. We're enjoying the venue and we're enjoying the crowd. Mukhang may mga bagong electric fan tayo dito, partner, sa mga sides ng bleachers. Ano? So that will be a add on the convenience ng mga viewers natin dito sa loob. And I guess okay na yung scoreboard natin. So we're ready to go. We're ready to continue with our game at 2 minutes and 17 seconds remaining on our clock para sa third quarter natin. At ito na, Obalde, Tristan with the ball for Viga. At pumupwesto sana sa top of the key itong si Lloyd Jefferson Borbe to receive the ball, pero nandun kay James Ubalde ang bola. Now it's Jefferson Borbe nahirapan doon with the defense of Jonald Asanya. And out of bounds, mapupunta ang bola pa rin sa mga naka-light blue. Okay, sige. Again, this is the battle between Pandan and Viga. It's a toe-to-toe battle. Dahil magmula pa kanina, talagang nagsisiso yung scores natin. Nakakalamang yung Pandan, nakakalamang din yung Viga. Nagkakaroon ng tie o pagtatabla
when it comes to the score. And right now, ang Viga ang nakakalamang ng 2 puntos. Sama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, bringing you the action live mula dito sa Virac Sports Center, along with our technical team headed by Mr. Christian Calleja. We also have here Nico and si Paulo Dronio, and lahat-lahat ng mga cameramen and the people behind the screen and the microphone. So, natigil ang ating laro, partner. Titingnan natin kung ano magiging calls ng ating mga referee on that last sequence of play, partner. For Team Viga, number 13, James Guarabode for making a foul. So, di ba out of bounds yung last na call? Yes, partner, but they are calling a flap or a faking a foul. Yes. So, that's automatic. So Renzo Lientero is now in the free throw line. At pasok ang kanyang tira. And that's for faking the foul of Ubalde, partner, on that last sequence. Okay, pero mapupunta pa rin ang bola sa mga taga Viga right now. Tristan Ubalde bringing the ball down to Lloyd Jefferson Borbe. And yan talaga yung strong side niya. Yung galing sa top of the key. At he will manage na maka-inch closer to the basket. Yan ang laruan talaga nitong si Lloyd Jefferson Borbe. Personal foul. So Lloyd Jefferson Borbe will be awarded a bonus shot. Grabe yung puwersa na binigay niya doon sa depensa to create that shot. At pasok din yung kanyang bonus shot. So, abante dito, partner, ng 4 itong mga taga-Viga. Oo. And kung masustain nila itong klase ng laruan nila, baka sila yung makauwi ng panalo. Magtatapos na po ang ating third quarter at 1 minute and 31 seconds remaining. Renzo Lientero to Bautista to Cervantes. Cervantes finds Lientero sa corner. Kilinapit ni Lientero ang tira. And buntik nang maipasok yon, pero meron siyang nakuhang foul mula sa depensa. Luis Cervantes. Third personal foul penalty. So, penalty na din itong mga taga-Viga, partner, dito sa larong ito. Both teams actually are now in the penalty. Pasok ang unang tira. Lininisan pa yung ring, partner. Would that be a sign, a good sign for Team Pandan? Well, alamin natin. At pasok na pasok ang pangalawang tira ni Renzo Lientero. A native of Malabog, Daraga Albay. Lloyd Jefferson Borbe. Oh, katawagan ng traveling. Hindi niya kaagad naangat yung... Okay, sige. That's a good call on the part of Bonanong Gomachera, one of our referees who called that one. Isa yan si Bonanong sa mga talagang sniper natin, na referee, partner. Kaya ingat din ako dyan Baka mapituhan ako Oh, beautiful play from Lientero to Cervantes. So, tabla na naman tayo, yes, Coach. I think that's the 6th deadlock sa ating laro, partner. Oo, titira ng 3 si Osero. Nandun sana si Cervantes for the putback, pero ayan na naman. Ooh! For the second time around, hindi na minintes ni Lloyd Jefferson Borbe ang follow-up shot.
So I think nagka-cramps na. Oo, nagka-cramps isa sa na mga dito players. si Bautista, partner. Bautista. Kasi talagang, alam mo naman yung ginawa nito ni Bautista nung first half until the early goings of the third quarter. Partner, talagang buhos yung laro. Nakakaapat na 3-point shot made itong si Joshua Bautista plus those 2 pointers. And right now, talagang gastang-gasta yung kanyang mga binti. And nakikita natin na talagang he's struggling dahil sa cramps na nararanasan niya sa ngayon. And nandun naman yung ating medics team para i-attend siya sa nararamdaman niya ngayon. Naninigas yung paa. So, grabe yung binigay ni Tony Bautista dito sa larong ito, partner. Kaya ikaw, partner, lagi kang magbaon lang sa saging, ha? Kasi baka mag-cramps ka bigla. Cramps at kulang lang sa hydration yan. Talaga. Kulang lang sa tubig, ano? So, meron naman tayong mga hydration drinks na available sa market. Kaya mamili na lang kayo kung anong gugustuhan nyo para makaiwas sa mga ganyang cramps. Masakit yan eh. Llantero was fouled. At babalik itong si Renzo Llantero sa free throw line. So si Lucero yung tinawagan ng foul for Team Viga. Aaron Lee Lucero. Mintis yung unang tira nitong si Renzo Llantero mula sa free throw line. Ibig sabihin, partner, every after game talagang kukusot ka ng yung jersey, no, para sa susunod na laro. Dahil Yes, almost tuloy-tuloy araw-araw yung laro nila dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Sabi nga nung isa kong, sabi nga ni Coach Mark Dasal, sabi lagare yung mga players, partner. We have the seconds to play here. Last 5 seconds. Lloyd Jefferson Borbe, strong move and a strong putback of his own miss. What an effort mula dito kay Lloyd Jefferson Borbe para makalamang sila ng 3 sa pagtatapos ng ating pangatlong yugto dito sa ating again, Game 3 ng ating triple header dito po sa ating Day 5 ng Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round. And let's take a look at the highlights ng ating third quarter. Oh, there you go. That's high IQ basketball. Yan ang sinasabi ko kanina, kaya napatawa si Tristan Ubaldi doon, partner. Huwag kang tatalikod pagka ganong mga baseline inbound. Kasi baka maisahan ka. Gamitin pa yung napakalapad mong likod. Yes. At, partner, at this stage of the game, lamang na itong mga taga-Viga na naghahabol kanina dito sa mga taga-Pandan. So, this will be a very exciting fourth quarter for this both teams. So talagang neck-to-neck battle to. Match na match. Sabi nga natin, itong dalawang kupunan na ito, hindi lang sa style ng laro, but dun sa height. Halos parehong-pareho. Halos identical itong dalawang team na ito. Tama. And, nanonood sa atin si Wadi Jan Batchelier, isa sa mga partners natin dito sa panel, siyempre. So, magandang gabi, Wadi Jan Batchelier. And, alam mo, maraming kakilalang players to itong si Jan Batchelier. Kaya, Wadi, salamat dito sa mga info na ibinigay mo sa amin. Ito pa lang si Joshua Bautista na nag-cramps kanina na being attended to by our medics ay a product of the Bicol Courage Maroons na naging teammate itong si Renzo Llantero at ni Malyapre. Yes. Oh, so nice to know that. Malyapre now sa baseline and he was called for a traveling. Good defensive part para sa team ng Pandan. And ito naman palang si James Ubalde is a product of Amando Coppy College. Oh, naging teammate din Tikboy de Rosario. So hindi rin talaga basta-basta itong mga players na nandito naglalaro sa
Catanduanes leg natin. And speaking of Ubalde, partner, dito sa ating leading scorer talagang ito. 24 big points. Ito si James Ubalde at si Borbe may 10 points. At sa kabila naman, ito nga, speaking of Bautista with 18 points. And ito si Asanya with 15 points, partner. And that's a miss shot mula kay Uzero for Pandan. Or rather, it's Biga. And he's down. I don't know what happened. Mukhang tinamaan yung mata niya. Renzo Llantero. And a foul. At still down on the floor itong si Aaron Lee Ozero. Going forward. Third personal foul, first team foul. At ayan, tinitingnan ng mga medics natin kung anong nangyari kay Lucero. Or that's Osero, partner. Osero rather. Yes. I think there's a dugo blood. Merong dugo yung kanyang bibig. Kaya automatic yan talagang ilalabas. At will be attended by our medics team. So, dili partner, at mayroon lang akong i-reply. As Renzo Llantero hitting the first free throw. So, balik sa dalawa ang abante itong mga taga-Viga. So, good development on the part of Pandan, partner. Tama. At ayan, matatapisan pa with this free throw mula kay Llantero. And it's Tristan Ubalde acting as the point guard for Viga. Gives it to Borbe, who hits from the outside. Finally, nakaabuslo din ng 3-point shot itong si Lloyd Jefferson Borbe. Kanina pa niya yun gustong gawin, partner. Talagang on point. Good defense on the part of Viga. Llantero sa ilalim. Meron sanang pagkakataon na makascore pero he was distracted by the defense, kaya medyo nabago yung tira niya. That's another traveling ba? Dancing at the wrong song itong si Borbe doon, partner. It's hard to tell magmula dito. Pero sige, the referees ang mas nakakaalam yan. Ate to Llantero. And right now, it's Asas na agawan ng bola ng mga naka-blue. Uy, what a pass by James Ubalde! That's a highlight for this ball game. Good finish on the part of Lloyd Jefferson Borbe. And there goes almost another steal. But right now, we have a report mula kay Miss Regine Bue. Dahil nga sa pagod at pabag sa loob ng ball game ay nagkaroon ng cramps ang team captain ng Pandan na si Joshua Bautista. Ayon naman sa head coach ng team Pandan na si Coach Bernal ay magpapahinga raw muna si Bautista at babalik rin naman mamaya para makapaglaro. Yan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. We have an injury here. Oh gosh, sana naman hindi ganong kalala ang naging pagbagsak nitong si Jonald. So yan yung partner talaga. Cramps din. I guess it's also a cramp. So yan ang talagang mga ayaw nating makikita, partner, sa ating mga players. So pero sabi nga natin, basketball is a physical game. You should be ready for that kind of yung mga cramps, partner. Pero hindi naman yan mga sinasadya eh. So talagang alam natin na physical game talaga ang basketball. Pero ayaw natin nakikita yung mga ganyang senaryo sa ating mga players, partner. Siyempre. Alam mo, partner, isa sa mga pinapanalangin natin na walang mga ganong malalang injuries na mangyari sa laro natin. Kasi kahit pa paano ganun ka-intense, partner, itong game natin na ito. Talagang neck-to-neck battle ang nangyayari dito sa dalawang kupunan na ito. Pero it's a big
Big factor itong si Jonald Asanya sa koponan ng Pandan. And this is the time where he's needed the most. Oh! Ubalde hitting another 3 mula sa corner. Grabe. Nakakasorpresa naman itong si James Ubalde. Takeover mode, partner. Itong si James Ubalde dito sa quarter na ito. Ate finds Asas and finishing with his left hand. Good job on the part of John Eric Asas. Yes, partner. Pero sabi nga natin, ito, ano lang to, 5 lang ang kalamangan itong mga taga-Viga, partner. Tama. Borbe with the ball. Finds Malyapre. Sayang, iikot na lang sana yun ni Malyapre and score na yun. That's how I noticed Malyapre. Hindi siya masyadong offensive-minded in this ball game. Yes, partner. Although nabibigyan din siya actually. Kaya lang parang hesitant siya to take those kind of shots na normally ginagawa niya. I don't know why. Tanungin natin mamaya. That is fourth personal foul, first team foul, one for exclusion. Pero iba din talaga yung presence ng Eugene Malyapre, partner. Oo, iba. Pagka, alam mo, umiscore man yan o hindi, malaking factor siya sa game. Kasi with his size, talagang ma-intimidate niya lang ang kalaban. Isang magalaking factor na yon. And grab those rebounds is enough. Pero alam natin na talagang umi-score din yan si Eugene Malyapre. And ito na ang mga Pandan, iniikot ang bola. This time, making it from behind the arc. Itong si John Eric Asas, finally, after those missed 3-point attempts. Sabi nga natin, yes, partner, sabi nga natin, once na-shooter talaga, wag mo iwanan kasi ito, partner, napanood ko na to maglaro si Asas sa regional squad. Talagang may tira yan sa labas. Oo. So, talagang hindi lang pumapasok ng mga kanina medyo alat lang talaga siya. Pero talaga hindi mahihiyang tumira yan sa labas, partner. Basta open siya, talagang titira siya. Pero naagaw yung bola mula sa kanya. Orbe! Inihatid sa ring ang bola mula sa kamay ni James Ubalde. So, balik sa 7 with 6 minutes remaining on our game, partner. Tama. Ate, directing the play. Asking for a screen. Binigay kay Cervantes. Binigay naman kay Asas for another 3. Back-to-back 3-point shots mula kay John Eric Asas. Yan ang sinasabi natin, partner. So, dapat maging mindful ngayon. Itong si Coach Sean Molina dyan sa ginagawa ni Asas, partner. Oh! Almost making that follow-up shot. Ito na si Ate, tumatakbo against Tristan Ubalde. Renzo Llantero, alahoy na tira! Pasok yan! What a shot! Pero mukhang may itatawag sa kanya. May nakita ang referee natin na hindi nagustuhan kay Renzo Llantero. Okay, kanina pa kasi ata nila ito rini-remind, partner. Kasi medyo mainit na nga. Sabi ko nga kanina, medyo mainit na itong laro natin dito. So, i-review ng ating mga officials kung ano ang nangyari doon sa sequence na yun, partner. So, talagang ayaw magpatalo ng dalawang team na ito, partner. Oo. Dito sa ating game. So, sabi ko nga sa iyo, very identical when it comes to type of play and sa mga personnel ng kada team. So talagang match na match itong dalawang kupunan na ito dito sa ating laro. So yun, nire-review ngayon ng mga officials natin, partner, yung naitawag para kay Renzo Llantero. 75-77, dalawa lang po ang kalamangan ng Viga at 5:21 crucial minutes dito po sa ating very exciting ball game. Ang bakbakan ng Viga at Pandan. Both teams are vying for their second win dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes Eliminations. As we take a look at the benches of both teams, kanina Jonald Asanya suffering from a cramp at ngayon nakikita natin from here
And this is a very crucial call dito sa kasi maiiba ang complexion ng game natin, partner. Double foul. Third personal foul, second team foul. Okay, so we're back in the ball game right now. Dapat makascore uli dito ang mga taga-Viga. Malyapre now. Ano nang gagamitin? Partner. Katawa na ang ginagamit ngayon ni Malyapre. Sabi ko sa'yo Ayun talagang yung sinasabi natin, partner. Yung mismatch na yun, yung talaga dapat hanapin ng mga taga-Viga, partner. At saka itong si Malyapre, kakana at kakanayan. Talagang kailangan na. Another opportunity for Viga after that miss mula sa mga taga-Pandan. Dapat nakascore yung Pandan dun sa last possession. Yes, medyo minadali nila yung possession na yun, partner. Yun ang sinasabi natin. Dito magkakatalo, partner, when it comes to maturity, partner. Maturity, experience, Yes. experience. Dito natin makikita yan. Usero. Malyapre tries to put it back. Wala. At kagulo yung mga referee. Dali. And it will be Pandan's ball. But I think this is going to be challenged. So, is that a coach's challenge, partner? Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. They will just review it. Pero magandang opportunity ito para sa both teams na magkaroon ng huddle and talk things out. Dahil talagang very crucial ang sitwasyon natin dito. 79-75, under 5 minutes to go dito sa ating laro. Yes, partner. So, talagang neck-to-neck battle. Kanina ko pa sinasabi yun. Kasi grabe itong dalawang kupunan na ito. Talagang parang ayaw umuwing talo itong dalawang kupunan na ito. Upon review, ball possession on Team Pandan. Coach challenge of Team Viga unsuccessful. So that's the coach's challenge pala yun. So unsuccessful yun, partner. Titingnan natin yung replay na yan, partner. So ayun. Tumama pa sa parting tuhod ni Usero yung bola doon sa sequence na yun. Llantero finds ate sa labas at binigay naman kay Cervantes for 3! Pasok yan! Grabe, partner! That's a long two, partner. Long two ba yun? That's yung signal ng referee nasa babae. Oh, I thought that was a 3-point shot made by Cervantes. Sayang kung Uy! Good steal for Asas. Now being challenged by Cervantes. Pasok pa! And one! Yun ang sinasabi natin dyan, partner. Talagang neck-to-neck battle. Pasensya na po kayo, mga manonood, at paulit-ulit na ako kasi yun talaga ang nangyayari dito sa larong ito. It is indeed a neck-to-neck battle between these two teams na sabi nga natin ay naghahangad na makauwi ng pangalawang panalo dito sa ating liga. At pasok ang bonus shot para kay Asa. Sila ngayon ang may kalamangan ng 1 puntos. 3:59. Hold on to your seats, mga kasurog, dahil talagang crucial ang larong ito para sa dalawang kupunan. Borbe will shoot another 3. Wala, pero nandun si Malyapre. Hindi nakuha ang rebound. Ito na si Llantero. I think that's a traveling violation. Good call on the part of the referee's, partner. Good call, good call. So talagang and chance ng mga taga-Viga, partner, to take a lead dito. Tristan Ubalde. And
Lucky bounce for Osero. Dahil nasa right place at the right time siya after that miss by Ubalde. Muntik nang pumasok din ang tirang yon ni Asas. But medyo malakas. At this time it's going to be Vigas basketball. Meron pa silang chance dito na maka-score pa. Miss yung tira ni Borbe. Right now with Cervantes. With a one-hander layup using the right hand. Missed. Ayan na, si Malyapre. Wala. Oops! Malas naman at tumama pa sa mukha nitong si Cervantes. Grabe, yun na. Good job Last on the two part. sequence for both teams, pareho minamadali, partner. This is just a 1-point lead, mind you, partner, sa talagang wag dapat madaliin ang ating mga teams dito. Oo, parang both teams are having this feeling of urgency. Kaya ganun sila. Eto na, let's see kung anong gagawin ni Ubalde. Nagpasabit. A wise move mula kay James Ubalde. Sabi mo nga, maturity dito na malalabas. That's the fourth foul on the part of Asas. Last throw on the part of James Ubalde. And connects. So ito, abante naman ang dalawa, partner, itong mga taga-Viga. But napakarami pang oras niya, partner. 2 minutes and 27 seconds remaining on our last and final quarter. So as we can see, yung huddle nitong Team Pandan. So titingnan natin kung anong gagawin nila dito. As you can see on your screen, Bautista and also Asanya. So I think babalik sila dito sa game na ito. So titingnan natin kung ano magiging adjustment nito ni Coach Ramon Bernal dito sa team ng Pandan. And this is just a 2-point lead, partner. Oo, tama. And it's anybody's ball game. 82-80. Yan ang nasa scoreboard natin. Kaya talagang yung both teams ay halos, yun nga, napapansin natin na minamadali na nila yung every shot nila because talagang sa tiningin nila dapat makascore sila in the most given time para alam mo na, magkaroon ng mas magandang posisyon sa larong ito. Pero yun nga, sa sobrang pagmamadali minsan ay nagkukumit ng mga errors. Okay, si Asanya lang yung binalik dito, partner. Lantero. Wala. Malyapre. To Tristan Ubalde for the finish. Good job on both Malyapre and Ubalde. That's a good recognition on Eugene Malyapre. So tingnan natin, 4 lang yan. So there's no need to rush para sa mga taga-Pandan, partner. Tama. Huwag silang masyadong magigil. Ate! Nabitawan ang bola on his way up. Malas naman. So dalawa yun, partner. Dalawang turnover coming from Ate. Kaya malaking factor na oops! Muntik na din. Pero may call yung referee. At nakita natin na nasa loob na itong si Jonald Asanya pero iika-ika dahil sa nanigas yung kanyang left leg kanina. Yun na, partner, sinasabi natin. Huwag magmadali. Pero yung ginawa nitong mga taga-Viga doon sa last sequence na yon, medyo minadali yung tira. This is just a 4-point lead
Ayan, pasok ang tirang yon eh. Renzo Llantero, that's a crucial shot. Yes, Hindi partner. nabantayan yon. So, dalawa na lang. Yun na sinasabi natin. That's a very important shot made by Llantero. Hindi nakikita si Malyapre sa ilalim with that mismatch, partner. Bang! Buti na lang pasok ang tira ni Tristan Ubalde sa labas. And then, I think this is a good sign for Viga. Seconds remaining, 53 seconds for the last quarter. Good defense ang kailangan nila. Nice defense was shown by Viga at good stop on the part of Viga, partner. Tama. Good defense, good stop. Good effort on their part and they need a good shot from the free throw line mula dito kay Usero to have a good standing dito sa last few seconds ng ating ball game. So, kung gusto ni Usero, partner, na talagang makaungos na dito, kailangan ipasok niya ng dalawang free throw na yan. Wala yung unang tira. Still very important that he makes this free throws. Pasok yung pangalawa. So, 2-possession ball game lang ito, partner. 6 ang kalamangan itong mga taga-Viga dito. With 47.6 seconds remaining. Tapos ang tirang yun ni Cervantes at nandito na naman sa mga taga-Viga ang bola. Borbe, dalawang may bantay. Malyapre, binigay kay Tristan Ubalde. Nasa harap niya ngayon si Cervantes. There's no need to hurry here, partner. And I guess this is it. Malaking factor yung pagkawala ni Jonald Dasanya sa game kanina sa mga last few minutes ng ball game. Yes, partner. And also, itong si Bautista. Oo. Si Joshua Bautista. Oo, yeah. Isa din si Joshua Bautista. Nagbago talaga yung complexion ng laro after nung mawala yung dalawang key players na yon because of cramps. And Viga took the opportunity. At miss yung pangalawang tira. Llantero to Ate. Balik kay Ate. Will shoot 3. Muntik na. Llantero, mapipilitan lang tumira dyan. Pasok. 7 seconds remaining. At ayan, mga kasurog. There you go. That's the announcement of our arena announcer na si JV Salvidar. The winner is Viga with a score of 89 kontra sa score ng Pandan na 84. So it's a 5-point lead sa pagtatapos ng ating napaka-thrilling na ball game dito po sa ating ginaganap na elimination round ng Ako Bicol Cup Catanduanes dito mismo sa loob ng Virac Sports Center. And nasabi na nga natin ang lahat siguro na talagang naging totoo yung laro nila. Pero aside from doon sa napansin natin na factor na nawala yung mga key players nila, the likes of Asanya and Bautista. Aside from that, ano yung sa tingin mo ang naging kulang para sa koponan ng Pandan at hindi sila nagkaroon ng mas magandang finish dito sa larong ito? Yes, partner. So, for Team Pandan, ang daming mga looks, partner, na medyo minamadali nila dito sa pa-end na ng ating game. So, hindi nila nakakapitalize yung every possession na binibigay sa kanila. Kasi kung mapapansin mo, there's a lot of turnover also dito sa team ng Viga. So, and sila yung lumalamang kanina. But again, hindi nila makapitalize yung mga errors na binibigay nitong Team Viga. At
last stage ng ating laro, partner. So yun lang siguro ang naging problema nila. And also, yung rebounding department, medyo dun sila nasaktan, partner. Kasi nagtrabaho na talaga itong si Eugene at si Borbe dito sa second half ng ating laro. Oo, tama. And talo man sila sa ngayon, they still have a chance dito sa ating paliga dahil that's only the first loss of Team Pandan. And for sure, marami silang makukuhang lesson sa larong ito and magagamit nila sa mga susunod lang laro para sa ganon ay mas maging mas strong and mas composed ang kanilang kupunan going to the next games dito sa ating elimination round and hopefully makasama pa rin sila sa may limiting slot para sa ating semis na papalapit na yan dito sa ating liga. And we're taking a look at some highlights of the ball game. Yes. Again, congratulations sa kupunan ng Viga headed by their one of the best players na si James Ubalde. And of course, yung mga kaibigan natin na sina Eugene Malyapre and Lloyd Jefferson Borbe who came from the mainland para maglaro dito sa isla. Napakagandang isla at masayang isla na probinsya ng Catanduanes. Yes, partner. And ayan, napakaganda nito mga highlights nito. But allow me, partner, may babatiin lang ako. Babatiin ko ang aking napakagandang asawa na nasa Middle East ngayon, si Mara Bara Sepe. Happy viewing sa iyo. Lagi siyang nanonood ng games natin after ng trabaho nila. So, happy viewing and miss na daw ako eh. Talaga? So, I miss you and mag-iingat ka dyan sa palagi. Opo. So, yan. Thank you for that opportunity, partner. Alright, sige. Maraming salamat, mga kasalog. And right now, we're just waiting for our courtside reporter with our kasalog best player of the ball game. Sino kaya sa mga nakikita nyong nagpakitang gilas sa larong ito ang magiging best player ng larong ito? Okay, and right now, nandito na si Miss Danica Garcia with our kasalog best player of the ball game. Ito na din yung pagkakataon natin na magpasalamat uli at in behalf of the management ng Ako Bicol Cup, of course, sa panguna ni Congressman Saldico, Kong Jill Bongalon, and of course, Ako Bicol Party List and management ng IMBC. Ito po si Kapa Morgan with Coach Paul Sepe turning this screen to Miss Danica Garcia with our kasalog best player of the ball game. Miss Danica. Thank you so much, Coach Paul and Kapa Morgan. We are now done with today's matchup between Team Pandan and Team Viga. Kasama ko na ngayon ang kasulog player natin na si James Ubalde from Team Viga wearing jersey number 13 who gained 29 points, 2 rebound, 4 assists, and 2 steal. Halos muntika na nga kayong malamangan ng Team Pandan kanina sa mga nakaraang battle rounds at halos marami din ang mga nangyaring incident inside the court pero sabay-sabay nyo pa rin itong pinag-aralan na makabawi ang team and all of you guys gave a super intense play yet a successful fight between Team Pandan. Kuya, ano po ba ang nafe-feel mo ngayon? Ano ba yung na-feel mo na ikaw ulit ang ating kasurog player of the game? Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Lord kasi binigay sa amin yung win na to. And binigay lang po yung best namin, both players. Nag-focus lang po kami sa depensa and sa opensa. Ayun, maraming salamat po, James Ubalde. Ngayon, may nais ka bang batiin at pasalamatan? Go ahead. Binabati ko po yung mga barkada ko dyan, especially kay Abraham Yutan, kay Ate Daisy Osido, sa family ko, si Papa, na pumunta pa dito sa Birac, kay Coach Alter, sa Tabaco, yung mga barkada ko dyan, mga Tao Gamapi, and sino pa? Mga coaches and players. Salamat po.
Ayan, maraming salamat sa iyo, James Obalde, our kasurog player of the game for tonight's ball game between Team Viga and Team Pandan. And that concludes our game for tonight. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood dito sa Virac Sport Complex. Para naman sa mga susunod na game schedule, you can also like and follow our social media account. Ang aming Facebook, Ako Bicol Cup Online TV at Ako Bicol Cup Party List, and sa Facebook page ni Rep Saldico. Maraming salamat po. Once again, this is Danica Garcia, your courtside reporter. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada.